morning mga kasyokoy, papunta tayo ngayon sa Agno, Pangasinan. Okay, time check, 7:45 AM. Andito tayo ngayon sa Anda Market. Mamimili muna tayo ng baon mga kasyokoy. Okay, andito na tayo sa Katubig Bridge, ang Anda Bridge. On the way, papunta na tayo sa Agno, Pangasinan. Ngayon nga po mga kasyokoy, dalawang lugar ang pupuntahan natin. Pupunta tayo sa Banggol Crags at sa kilalang Umbrella Rock Formation. Ako'y nananalangin na ika'y mapasakit. Kung di man rin, sana na lang ako ay pansinin. Kung pabigyan na nanaisin, itong aking gagawin. Babaguhin ko ang wantak ko ng buhay. Ito nga po at narating na natin ang bayan ng Agno, Pangasinan. Sa bawat biyahe nga po mga kasyokoy, hindi mawawala dyan na maligaw tayo sa ating mga pinupuntahan. Kaya kunting tips lang, magtanong-tanong po tayo sa mga ating mga makakasalubong. Unang destinasyon nga po natin mga kasyokoy ay kilalang Banggol Crags. At ito nga, naligaw na naman po tayo. Hindi natin alam kung saan tayo pupunta, sa kaliwa ba o sa kanan. Hi vlog! Welcome to my fans! Meron lang pong konting rough road pero okay lang. Kayang-kaya naman po ng mga sasakyan natin mga kasyokoy. Hindi naman siya gaanong rough road. At ito nga, narating na natin ng Banggol. Tanaw na natin ang dagat. Habang naglalakad kami mga kasyokoy, eto at dito nga kami napadaan sa daanan ng mga kambing. Sumuot-suot sa mga halaman na Makati. Pero sulit naman mga kasyokoy kasi paglabas mo, ayan ang bubungad sa'yo. Nang mapasakin ang iyong damdamin at makapiling ang isang tulad mo. Ito nga mga kasyokoy at narating din natin ang Banggol Crags Rock Formation. Okay, tagal-tagal na rin kitang inihiling. Rinig na rin na may lika aking mga dalangin. Kanya-kanyang hawak na ng mga cellphone ng ating mga kasama mga kasyokoy. Kanya-kanyang kuha ng mga pictures. Tama ba ito? Sinisihanda mo ka mo may ulap na sa ulo. Sana hindi ito aking mga hiling. Ako'y nananalangin na ika'y mapasakin. Kung di man rin Tara dito sa dulo sinin, pero para makita natin ang ganda ng Banggol Rock Formation. ang takbo Kanya-kanyang photoshoot na mga kasyokoy. O diba ang ganda dito? papasukin ko nais mo. Dito lang yung matatagpuan mga kasyokoy sa Banggol Crags, Agno, Pangasinan. Nang mapasakin ang iyong damdamin at makapiling ang isang tulad mo.
Pagkatapos nga ng picture taking, ayan nga't maghahanap na tayo ng ibang lugar na pwedeng pagpicturan. Kaya naman kanya-kanyang hakot na tayo ng mga baon, mga kasyokoy. Gala pa more, lakad pa more, mga kasyokoy. O diba mga kasyokoy? Ang ganda! Lakad lang, hakot lang mga kasyokoy at mararating din natin ang White Sand Beach. Pagkatapos nga ng mahaba-habang lakaran mga kasyokoy, mararating mo ang isang magandang paraiso, ang White Sand Beach. Wala ka ditong babayaran mga kasyokoy. Wala pa rito mga cottage, kanya-kanyang kuha lang ng silungan mga kasyokoy. Pero sulit naman kasi napakaganda ng lugar. Dahil mahaba ang pinilakaran natin, kain muna tayo mga kasyokoy. Nakagutom. Pagkatapos kumain, oras na para magtampisaw. Konting montage muna tayo mga kasyokoy sa tatagong ganda ng Banggol Frogs.
pagkatapos ng maligo sa magandang beach at magpicture-picture sa magandang rock formation, ulit susuot na naman tayo sa masukal na daan. O diba exciting? Ngayon naman, pupunta na tayo sa kilalang rock formation o umbrella rock sa Agno. Dito na tayo mga Shokoy sa kilalang umbrella rock. Simulan na natin paglalakad-lakad. Ito na nga ang magandang umbrella rock ng Agno, Pangasinan. Diba mga Shokoy, ang ganda? Umbrella rock. Oras na para umuwi mga Kasyokoy. Lakad-lakad na para mag-prepare pa uwi sa ating bayan ng Anda. Nandito na po tayo sa Welcome Anda. Pauwi na po tayo. Dito na po tayo ngayon sa Katubig Bridge. Konting pahinga lang po. Maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta at nag-share ng mga video ng M Random TV at sa lahat po ng ating mga kasamaan ngayon. For more videos, and new video, please subscribe our YouTube channel. and click the notification bell to notify for new video. Thank you for watching. Emerald TV.